Sana. Welcome back to Yan and Jill and Vlog. Yes, so for today's video nga Sana, we're here at Constigan Ball. Yeah, so bumalik kami dito to celebrate my birthday. Yeah, so this is Post-birthday celebration. Yeah, post-birthday celebration together with Team Fighter. Thank you sa imong pa-surprise kabang Shane all. Shane baka naman. So, yun, nag-viral yun. So, hindi kami na-expect doon. And then, thankful talaga ako. And also, sa lahat ng mga bumati sa akin, thank you so much. I love you all. So, yun mga gusto sana. So, si Sando magkanang temperature check. Si Ja. So, si Ja. Sir, kay 100 yung temperature, di ka pwede mo sudri. Tit! Hawa diri! Ay, nagbattery kay Wick. Hawa! So, ibaningan siya ko mga sarong sana. Maraming ako glitch na rin. And then, naasif, na mga vloggers na rin. So, mga si Junjun Vlogs. Please subscribe. Si Jay Galandes Vlog, si Simon Carr Vlog, si Angelcia Vlog, Ray Adonis Vlog. Naami memories din guys. Yes. Memories pag November ba to? Oh, first na mong meeting ni That's vlog. But, so, you know, my face na at the past. Ito yung bato. Sana all. Sana all. Di pa rin mo tingog. Sana ka raw magbana na ko din eh. Bana yung kasuko. Rewind. Pamilya lagi naman tapad kisa na siya. Uy, mo ka din si... Ikaw to si That's vlog no? Ako to. Sige. Pan. Kanan. Unyar. So nakita mo na, Nakita mo. nakita mo sa una kina ito man gusto na. Endorser taglak si White. Si Ja, full battery ni Ja. Sugod kaninang Hantod buntag, karon. hantod maghapon. Hyper kayo, hyper. Hantad, unyang kadlawon. Hantod unja pa din sa Pwede kayo. Uyab na like kulang. Open for reservation. Pwede po reservation. Uyab na like kulang ay Uyab na lang kuwang. Masinjay. Nala ka ni Ria music ko yan. Hi, Lulu Ads. Vlog takeover. Nakita mo ng tao na sa likod ka na sila. Kana? Dugay kayo mo mo naglutoy. Gaya ninyo ay mura man mag Dugay kayo mo nagluto. Mahina. Yan ganito na. Dugay kayo mo magluto. Ano ba ikaw blaster marag. Taro nga. More na yan Angelan Vlogs. Idol niyo na. Ending ni sila 13k shares. Shin, baka naman. Gaya ninyo. Di mo endorse na eh. Di na all. Mana kay bugat kayo ng kamera guys. Wah, main form. Hey, ape. Sayaw. Ha. Kailangan mo gaw sayaw. Chicken bowl. Happy birthday. Hilak. Pila siya ba? Sana all trending Kim Ji is na ba eh? Haya Kim Ji is. Ay, pag hilak kay mo make up sayang. How old are you, Yen? 11. What? Alam mo, wala naman siya inform nga. Enjoy na surprise. Pwede ka ba? Grabe na jud ni Des. Maunsa na akong skin perfection ani. My God, napawa na kita. Imagine, nakayuyab pero biyano, di ba ka? Mura na ko maestra ni. Hindi magkabasa pag sowa na.
A few moments later. Happy birthday to you. Happy birthday, Ray! Maing gabi sa tanan. Maing gabi sa mga kumada sa Team Fighter na vlogger ko ba? Shout out! Gold lover! Buwan! Yo, shout out sa Buwan! Ako'y sa'yo, ikaw ay aking. Ganda mo sa paningin. Ako ngayon'y nag-iisa.